Hey guys, it's V and welcome to my YouTube channel. So for today's video, I will be doing a simple peach makeup look. And let's start. So before anything else, maglagay muna tayo ng primer. So after natin maglagay ng primer, maglagay na rin tayo ng liquid foundation. I'm using a wet beauty blender para i-blend ng maayos ang liquid foundation sa mukha ko. Make sure guys na na-blend nyo siya ng maayos para hindi siya mag-cake up mamaya. So after nating mag-foundation, kung hindi natakloban yung mga sumpa sa mukha natin, maglagay na tayo ng concealer para matakloban na yung mga malas-malas at yung mga pinagpuyatan nating eye bags. And then after ko mag-concealer, maglalagay lang ako ng powder sa under eyes ko. You can use any powder, baby powder, or yung loose powder. So, next na ang ating pinaka-paborito, ang ating kilay. So, brush para mag-spread ng mabuti yung product. So, next na is eyeshadow. So, para sa base natin, kumuha lang ako ng medyo nude pink or light pink. Make sure na nabablend nyo ng maayos para maganda ang kalabasan ng ating eyeshadow. So, after ng base natin, kukuha lang ako ng orange eyeshadow at ilalagay ko siya sa my outer part. So, next na is maglagay tayo ng eyeliner sa may taas ng eyelashes natin and sa baba, sa ating waterline. So, after natin mag-eyeliner, same color ng nilagay natin sa ating eyeshadow, maglalagay din tayo sa may waterline.
So now we're done with our eyeshadow, and next naman is mag-curl na tayo ng lashes. So after nating mag-curl ng ating eyelashes, pwede na tayong maglagay ng mascara. The thicker the better. Or kung may manipis kayo na eyelashes, pwede na din kayong maglagay ng falsies. And now, we are done with our eye makeup. Pwede na natin i-brush off yung powder na nilagay natin kanina sa ating under eyes. And pwede na rin tayong maglagay ng powder foundation. And after nating mag-powder foundation, we can now begin the magic. We can now start contouring our face. So, after nating mag-contour ng ating face, pwede na din tayong maglagay ng blush sa ating cheeks. And to add some shine to our face, let's put some highlighter. And for my lips, naglalagay muna ako ng lip balm to moisturize my lips. And to complete our peach makeup look, let's put some lipstick. And naglagay lang ako ng konting highlighter to my lower lips to add some shine. And we're done! This is my simple peach makeup look tutorial. And if you like this video, give it a thumbs up if you did. And please do subscribe to my YouTube channel. And thank you guys for watching. See you on my next video. Bye!